Okay, narito na tayo sa Bagabag, Nueva Vizcaya. So hinihintay na lang natin ang time ng pag-release ng mga ibon. Okay, nire-ready na ni Efren yung pagbukas ng mga kandado ng cage natin. So ang kasama natin ngayon ay si Edwin, Efren, Bernard at saka si Adrian. Bernard, kamusta yung mga ibon natin? Masigla. Masigla sila? Parang ilan lang ang makabalik. Atat na silang makawala. Ano Edwin? Okay na sila? Ready to take off. Sige, ready to take off. Okay, ready, get set, go. Okay, halos isang grupo lang sila. Meron lang humiwalay na dalawa. Diniretso na nila pauwi sa atin. Halos hindi na natin makita. Yan. So ano, kamusta yung lipad nila? Okay ano? Diretso na sila. Okay, tignan natin sa cage, baka may naiwan. Okay, wala na.